Hello guys, good morning. Good morning Pilipinas, Tadja Taiwan. Welcome back to my channel. So for today's video, as you can see, it's a DJI Mobile OSMO 2. Ang gagawin natin is mag-unbox tayo ng stabilizer. So this is a DJI OSMO Mobile 2. So it's a gimbal. Technically, what this thing can do is to hold your phone orientationally. So tara, buksan natin. Actually, hindi naman sa akin to eh. So, nakasama sa akin si Mike. Hindi siya bumili ng stabilizer. And, sabi ko sa kanya, kung pwede, ako muna yung mag-open. I-unbox ko. So, payag naman siya since hindi pa naman niya alam kung paano gamitin. Actually, may idea na siya pero hindi pa niya alam kung paano talaga gamitin. So, kumayag siya na i-unbox ko. So, tara. Unbox na natin. Doon sa pinagbilan namin kanina, may pinakita sila na sample nila ng DJI and then pinakita nila kung paano gamitin. So, kahit paano, mayroon ako idea. So, this is it's a warranty card. Yan. I guess this is the manual. Okay. Lagi niyong tatandaan guys, lahat ng bagay, lahat ng mga binibili nating bagay is kung mapapansin niyo is meron mga ganito. O iba naman is MSDS, which is the material specification data sheet. So pinapaliwanag dito kung paano procedure. Yan, dito niyo maalam yung procedure. So ganda ng box niya. It's styrofoam, I guess. So pakita ko sa inyo guys. Ito yung stabilizer na. So ito siya. So there's a USB cable para sa charging. Wow. Yeah. DJI Mobile OSMO 2. Ito yung cellphone holder niya. Okay, so sa ngayon hindi natin siya magagamit, no? Kasi ang gamit ko kasi pang video ngayon is yung cellphone ko. Wala naman ako extra phone para ikapit dito. Pero soon you'll find out how to operate this thing. So sa ngayon papaliwanag ko sa inyo kung ano yung mga functions nito mga to. Ito yung cellphone holder. So, pag ginagamit siya, actually ganyan siya. Okay. Gusto naka-on siya. At nakalagay yung cellphone ninyo, nakakonect sa cellphone nyo. Sumusunod siya. So, it's a stabilizer. So, dito, ito yung zoom in. Okay. This is the power. Itong mode, ito yung power button niya. And ito naman is yung para dun sa pagka magkukuha ka ng picture o magtitake ka ng video. Ito yan. Ito. And this one is ito yung ano niya, so up and down, left and right. Yan. Ito meron siyang stud female screw.
Okay, so actually wala siyang kasamang stand. Hindi ko alam kung talagang ganun, pero palagi ko ganun. Separate yung siyang bibilin. So doon siya kakabit. And then dito naman is yung charging port. Yan. So pag i-charge mo siya dito. And actually, dito sa likod niya, in-explain nung nung tindera kanina, in-explain niya na dito, meron slot. So pag maglolobat na yung cellphone mo, pwede rin siyang i-charge. Pwede rin siya dito i-charge. No? Ayan. So sa ngayon, ito lang yung may i-explain ko sa inyo. Hihingin muna tayo ng permission dun sa may-ari nito para testingin. As of now, meron akong maliit na idea kung paano siya i-operate. Kasi bago ako mag-unboxing, nanood ako ng simple step on how to operate the DJI Mobile OSMO 2. Actually guys, doon sa last video ko, doon sa may Shanghai Shek, ang ginamit doon na drone is DJI. I forgot the pero product din siya ng DJI. Kung makikita nyo guys, during aerial shoot, nung nandun na nung lumilipad na yung drone, kung mapapansin nyo, napaka-smooth nung pagkakakuha ng video. So hindi siya yung hindi siya magalaw masyado. So ang DJI Mobile OSMO 2 is the same. So what this thing can do is to hold your phone, which is pag moving ka or naglalakad ka or tumatakbo ka, even you are using a bike or a motor or anything na basta basta moving ka. So ang ginagawa nito is to make sure na yung movement or yung capture ng video mo is smooth pa rin. So yun, napaka advisable itong gamitin para sa mga travelers, sa mga vloggers kaya ko. So pagka nasa labas ka, maganda siya gamitin. So napaka advisable nito. So guys, kung ako sa inyo, kung mahilig lang din naman kayo kumuha ng video, kung mahilig kayong sa outdoors, kung mahilig kayong ng mga happy moments outdoors, so might as well bumili kayo ng DJI Mobile OSMO 2. And ang kagandahan dito, kung titingnan nyo mabuti, parang napaka-expensive. Well, nabili namin ito kanina. Originally, ang price niya is 4,650 NT. Pero since this is the last unit, ibigay siya sa amin ng 4,200, which is good. Actually kanina, meron na palang bagong labas. Pinakita sa amin yung DJI Mobile OSMO 3, which is yung pinaka holder niya. Ito, hindi siya ganito kalaki, mas maliit siyang tignan. Hindi ko alam kung ano yung mga additive features niya compared to this, kasi hindi ko pa ito nasusubukan. So we'll find out. Siguro kung meron mang pagkakaiba yung bagong labas na DJI Mobile OSMO 3, I think siguro same features or meron lang din nadagdag na functions dun sa bagong labas na DJI Mobile OSMO 3. So as of now, hindi ko pa siya alam kung paano talaga gamitin, though meron na akong idea kung paano siya talaga i-set up first. Pero during yung pagka nasa labas ka na o yung ginagamit mo na siya talaga actually, hindi ko alam. Susubukan na lang natin. So maybe for my next video, I think it's a review for the DJI Mobile OSMO 2. So I can't wait. So thank you for watching. So as of now, yun lang muna yung maipapakita ko sa inyo about dito sa DJI Mobile OSMO 2. Thank you guys for watching my videos. Thank you sa mga nag-subscribe. Thank you sa mga magsasubscribe ulit. If you think helpful tong video na to, especially sa mga gustong bumili ng DJI Mobile OSMO 2, guys, please hit the like button, subscribe, and please also hit the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod kong video. So hanggang sa muli guys, thank you for watching. I hope nagustuhan niyo yung
video ko, which is unboxing the DJI Mobile OSMO. So yun nga, so sa next video ko I think it will be the review na. So thank you guys, bye.